Mga kabasyong, welcome sa aking YouTube channel and Facebook page. So may client tayo na dumating dito para ipacheck yung kasay niya yung sasakyan. So this is EE90 na big body. So ayan o, EE90. Akala ko EE101 pero 90 siya. So ito, ang naging issue nito is vacuum leak. So wala siyang BBSB. So walang BBSB. Ang ganda ng ano niya, sum ko. So ito, yung isa sa issue niya, main issue. At may i-share ako sa inyo na bagong tools na acquired natin. So ano nga ba 'yon? So ito 'yon, mga kabasyo. Pang-check natin ng vacuum. Yan. So ito, kasi kung ito kung mano-mano nating hihigupin, oo, sabi natin ano pa siya, may hold pa siya ng vacuum. Pero ang hindi natin alam is yung ganitong senaryo. Ayan, kinabit ko ha. Kakabit natin. And then wala. Pero kapag tinakpan natin yung isang linya, ayun, nag-hold siya pero nag-out din yung vacuum. So nagre-retract siya. Ang problema, yun nga lang, nag-vacuum leak pa rin. So ito yung isa sa concern ni Kabasyong. Ang hirap ipa-start din sa umaga. Although kahit wala siyang dashpot. Ayan. Wala siyang dashpot, mga Kabasyong. So isa pa to sa concern dahil siyempre nga nagagamit natin sa early morning start. And putol ang kanyang idle solenoid. So ito yung nakakabit. Wala siyang linya, nakaganyan lang siya. So ito yung sinasabi ko sa inyo, pag gusto nyo makaalis lang sa isang lugar, pinuputol yan. O andar yung sasakyan nyo. Pero ang lakas niya sa gasolina. Kasi uncontrollable, malakas sobra. So yun, pinagamit ko muna ito. Testing kami, bibili kami ng idle solenoid. So yan. Yan yung concern natin. Ito, pag wala kayong BBSB, wag nyo nang i-condemn nyo lang muna until such time makabili kayo ng BBSB. Yan. So yan yung concern muna. And yun, nagna 19 nga lang yung vacuum reading na ito. So kailangan mo nang papalitan ito bago ulit. Then linis kung sakasakaling hindi pa rin makukuha. Pero actually 19 na yun, tolerable na siya. Kasi may 19 reading na siya. Wag lang yung mag-red siya. Late 18 pababa. So yan. So ulit, mga kabasyong, must have tools na ganito to check your vacuum. So ito, pwede rin yung pang-check din sa idle up. Kung nag-hold yung vacuum si idle up. Kasi kapag oras na bumababa na, ibig sabihin may singaw na yun. Kita nyo naman kanina, dinemo ko. Pag hindi mo binarhan yung isang port, nag-aano siya. Wala siyang reading kapag walang nakalagay. O sabi natin, may nakalagay doon. Pero saan pa rin kukuha siya ng vacuum? Doon pa rin supported. So, matik, siya, vacuum leak. So, yun lang mga kabasyong. Sana nakapulutan nyo ng idea with regards sa pag-DIY ng ating sasakyan. So, yun lang. Maraming salamat sa inyo mga kabasyong. Keep supporting my page and my YouTube channel. Yun lang po. Maraming salamat ulit. God bless.